education, certification, skills, and experience, lahat ba yan kailangan mo bago ka maging freelance bookkeeper? So kung gusto mo ang sagot sa mga tanong na yan, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kang mamiss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kajea, Virtual Assistant, Executive Assistant, Bookkeeper Accountant. So kahit anong work, pinapasok ko, basta't online, kasi online work is amazing! Sa channel na to, dinidiscuss natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So kung gusto nyo ang mga topic na yon, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kang ma-miss na videos na ina-upload ni Kajea every week. So, ano-ano ba yung mga requirements para maging freelance bookkeeper ka? So, unahin natin yung education. Kapag gusto mong maging freelance bookkeeper, a degree isn't required. Yes, hindi po required. Hindi required na accounting graduate ka. Hindi kailangan na BS Accountancy yung course na tinake mo. Hindi po. So, kahit high school graduate ka, basta may willingness and eagerness ka na matuto ng basic ng bookkeeping, then pwede kang mag-start ng freelancing career mo as a bookkeeper. Okay? Pero kung ikaw ay isang accountancy graduate or undergrad ng accountancy, edge mo na yon compared sa iba. Okay? Pero yung degree ay hindi required. And kapag naman nakakamit tayo ng mga client natin online o kaya mag-apply tayo sa mga job, hindi nila tinatanong sa atin kung tayo ay graduate ng accountancy, kung CPA ba tayo, kung may license ba tayo, hindi nila tinatanong yan. Lagi niyong tatandaan, ang hinahanap lang ng client ay ang result na kaya mong i-deliver sa kanya. Okay? Ano yung dapat meron ka para ma-hire ka? Para mas malaki yung chances na ma-hire ka ng isang client or para mapayas mo siya sa contract na ibibigay mo sa kanya. Okay, para maging successful bookkeeper ka, freelance man yan, part-time or full-time, dapat marunong kang mag-navigate ng mga accounting software na ginagamit ng target market mo. Okay? So mag-focus ka sa isang software muna na sa tingin mo, ginagamit ng mga ideal clients mo. So, kailangan mong i-identify din sino yung ideal clients mo, taga saan sila, and ano ba yung software na gagamitin nila or possible gamitin nila. And dun ka mag-focus na pag-aralan yung software na yon. Kapag gumagamit tayo ng mga accounting software sa pag-handle ng books ng mga client natin, na-improve niyan yung ating efficiency. So, mas mapapadali yung pagpaprocess natin ng reports nila compared sa pag gumagamit tayo ng mga Excel lang, okay? Aside sa software na ginagamit ng isang bookkeeper, dapat meron ka ding skills ng isang bookkeeper. So, ano-ano ba yung mga skills na dapat meron ng isang bookkeeper? Ang isang bookkeeper dapat, of course, merong bookkeeping skills. Meaning, alam mo yung basic ng bookkeeping or basic ng accounting. So, kung wala ka pa yan, make sure na mag-research ka online. Madali lang aralin yan. As long as na gusto mo yung inaaral mo, madali mo yung matututunan. Okay? And then, dapat meron ka ding numerical accuracy kasi we're dealing with numbers. Lahat ng trabaho ng isang bookkeeper ay nagdi-deal sa numbers. So, kung everyday mo siyang ginagawa, everyday makakasalamuha mo yung mga numbers na yan, okay? On a monthly basis, ganun din. Bukod dyan, dapat meron ka ding attention to detail. Dapat detail-oriented person ka. So, dapat alam mo kung kailan credit ang isang transaction, kailan debit ang isang transaction, okay? Dapat din, meron ka ding communication skills. Hindi naman sobrang fluent mo sa English, pero dapat marunong kang makipag-communicate, na di-deliver mo yung mga bagay na gusto mong iparating sa client mo. And of course, dapat meron ka ding good organizational skills. Yes, dapat marunong kang mag-organize, lalo na kung meron kang multiple clients. Ang isang freelance bookkeeper, hindi lang isa, dalawa, tatlo, more than 3 or marami pa, like let's say 20, 10 yung mga clients na ma-handle mo. So make sure na marunong kang mag-organize, na hindi mo na pag-mix lahat ng bank statement ng mga clients mo. Dapat lahat yan naka-organize sa folder, okay?
And syempre, dapat meron ka ding multitasking skills. Since nagdi-deal ka sa iba't ibang klase ng clients, yung mga clients mo malolocate sa iba't ibang parte ng mundo, dapat yung multitasking skills mo ma-develop mo kasi dapat marunong kang mag-juggle ng regular task with irregular task na binibigay sa'yo or mga unexpected task na binibigay sa'yo ng mga client mo. Kasi minsan, yung mga client natin humihingi yan ng mga extra reports. So, dapat kapag humingi sila noon, dapat kaya mong i-provide sa kanila. Okay? Dapat, syempre, meron ka din computer skills. Yes, napaka-importante po ng computer skills. Kasi kung hindi ka marunong gumamit ng computer, then mahihirapan kang mag-navigate ng accounting software. Online na po tayo ngayon, so make sure na kahit basic, marunong ka sa computer, basic formula sa Excel, basic formula sa keyboard, dapat marunong ka para maging efficient ka and productive ka, okay? And of course, kahit ikaw ay expert na, or kahit hindi ka pa expert, dapat meron kang willingness to keep learning. Yes, continuous learning po tayo dito. Hindi lang tayo magfo-focus sa isang bagay, since halimbawa, expert ka na, mag-focus ka na lang dyan. Hindi po. Mas maganda na yung learning mo ay continuous kasi sa online world, madalas nagbabago yung mga software na ginagamit, lalo na kung may mga bagong trending na software. So, minsan yung mga client natin gusto mag-switch doon, okay? O kaya naman pagdating sa mga taxes, madalas nagbabago yan. So, dapat aware tayo sa mga changes na nangyayari sa paligid natin, okay? Okay, certification. Madami ako nare-receive na comments o kaya messages. Sabi, Kajea, certified Zero Advisor ako, certified QuickBooks Advisor ako. It is good to know na certified ka ng mga software na yon. Pero, yung mga certification na yon is madalas nadededma lang yan pagdating sa freelancing, okay? Kasi, ang hinahanap pa rin ng client is yung result na kaya mong i-deliver. Hindi nila itatanong, certified ka ba? Or hindi. May mga client na nagre-required, yes, pero onti lang sila. Hindi ganun kadami, okay? So, kung sasabihin mo, ay, wala pa kasi akong certification ng Zero o kaya QuickBooks, hindi mo na ako mag-apply. Hindi naman siya required, okay? And then, experience. Ayan. So, madalas yan tinatanong, Kajea, wala akong experience. Pwede ba? Kajea, experience ko corporate lang. Okay ba? yes po, okay? Ang sagot dyan ay, kahit walang experience, pwede pong mag-start ng freelancing journey nyo as a bookkeeper. Okay? Kasi sino ba naman yung nagsimula na may experience na? Ikaw ba nang pinanganak ka, may experience ka na? Wala, di ba? So, lahat tayo nagsimula sa walang experience. So, kung iisipin mo, wala ka ng chance kasi yung mga kalaban mo may experience, okay lang yun. Part yan ng competition, okay? So, kung mag-stop ka na hindi ka na mag-hire kasi iniisip mo yung mga kasabayan mo may experience na, then lalong wala kang magiging experience, okay? Kahit ang hinahanap ng client ay may experience, try mong mag-apply kung sa tingin mo ay kaya mo. Pero kung hindi mo kaya, then wag, okay? Tapos yung iba, sinasabi, Kajea, experience ko sa corporate lang pero wala ko experience sa online. Pwede na ba yun? Yes, pwede po yun. Parehas lang yan, okay? Nag-work ka sa corporate world or sa office, work sa online, parehas lang yan. Ang pinagkaiba, you are just working sa office kapag nasa corporate world ka. Pero kapag working from home tapos online, nasa bahay ka. Yun lang yung pinagkaiba nun. Pero, yung process, yung ginagawa is the same lang po. Magkaiba lang kayo ng location, okay? Yun lang yung pinagkaiba nun. And yung experience mo sa corporate world, magagamit mo yan papunta dito sa freelancing world, okay? Yun nga lang, meron lang pagkakaiba, like, iba-iba yung terms na ginagamit, iba-iba yung software na ginagamit, iba yung treatment sa ibang bansa, iba yung treatment dito sa atin, then yun yung kailangan mong malaman, okay? Kapag nakita mo sa isang job post, may experience ang required, pero wala kang experience, okay lang mag-apply. Kung meron kang experience, pero corporate world, hindi online, pwede kang mag-apply. You have to try kasi hindi mo malalaman kung ma-hire ka or hindi kung hindi mo itatry. So, yun yung mga requirements para maging isang successful bookkeeper ka, okay? And of course, make sure na dapat meron kang computer, meron kang laptop, meron kang internet connection, stable dapat, and syempre dapat meron kang trust sa sarili mo na kaya mong gawin yung gusto mong pasukin, okay? You have to believe in yourself na
kaya mong gawin yung pagbo-bookkeeping. And that's it! Yan po yung mga requirements ng isang bookkeepers. And kung sa tingin mo, meron ka nung mga skills na yon, it's time to create your freelancer profile po sa mga freelancing website. Para makapag-start ka ng mag-apply and mahanap mo na yung ideal client mo. And I'll see you on my next video. Bye!